Nang marinig naman ng mga binatang antingero ang kanyang sinabi, dali-dali din naman itong bumaba sa sanga ng punong kanilang pinagsabitan. Bagaman nang hihina ang mga ito, pinilit pa rin nilang makababa upang hindi na makadagdag sa isipin ni Padre Dama. Sa pagbalik nila sa kinaroroonan ni Pekto, nasipat nila yung nagpapahinga sa isang nabuwal na puno, kasama ang kanyang mga gabay na patuloy na nagmamasid sa paligid. Padre, kumusta po sila? Ayos naman po ba? Bungad na tanong ni Pekto paglapit ni Padre Dama. Palagay ko iho, ayos pa naman. Kahit papaano'y nakakalakad naman sila ng maayos. Siya nga pala, asa na ang mga hukluban? Natapos mo na ba? Sagot naman ni Padre Dama sa kanya. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ng kanyang maestro, ngumiti lang naman ito habang tinuturo ang sigang patuloy sa pagliyab, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Kanina pa, Padre, sinunog ko na din para diretso na sila sa impyerno. Alam mo naman tayo, matulungin sa mga kapwang nangangailangan. Pabirong sagot naman ni Pekto. Matapos nilang mag-usap, napagpasya nilang hanapin na ang dalawang kalabaw upang makapagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Nang makalayo na sila noon sa lugar ng mga hukluban, muli nilang tinahak ang daan ng masukal na kagubatan. Habang papalapit sila sa bundok ng pulog, napapansin nila noong punong-puno ito ng mga salot sa paligid na animoy ang mga kasulok-sulukan ng mga kakahuyan, pinamamahayan ng mga tiyanak at iba pang masasamang uri ng nilalang. Ayon kay Pekto, na sa bawat paghakbang na kanilang ginagawa sa lugar, papalakas ng papalakas ang mga alulong na kanilang naririnig. May mga bata din doong umiiyak sa lugar kahit wala naman doong nakatirik na mga bahay-bahay. Dagdag pa ni Pekto na kung isang ordinaryong tao lamang siya noong pinasok niya ang teritoryo ng pulog, maaaring ikabaliw niya ang pagdaan sa gubat na yon. Sa pagsapit ng hapon, bahagya muna silang nagpahinga para naman kahit papaano'y makabawi ng mga lakas na nawala sa kanila. Ninais nila noong humanap ng maaliwalas na lugar para naman kahit papaano'y madali nilang matunugan ng mga nilalang na dahan-dahang nagmamanman sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman noon ni Pekto ang pag-iba ng buong lugar na parabang ang mga puno doon ay nag-iiba ng wangis at gumagalaw sa bawat oras na lumilipas. Napapansin din nila ang pagbabago ng daan, indikasyon na sila'y naliligaw ng mga nilalang. Dahil sa mga napansin noon ni Pekto, minabuti niyang tanungin si Padre Dama ukol sa mga nangyayari. Maaari kasing siya lang ang nakakakita sa lugar na yon, kung kaya't kinakailangan niya ng kumpirmasyon mula sa iba niyang mga kasama. Padre, napapansin niyo po bang napapansin ko? Parang nag-iiba po yata ang daan nating tinatahak. Tingnan niyo po. Kanina gawing kanluran ang direksyon ng ating daan. Ngayon parang pansin ko, salungat na ito sa daang dapat nating tahakin. Hindi po kaya may nanliligaw sa atin? Nagtatakang tanong ni Pekto. Nang marinig ito ng binatang antingero, agad din naman itong sumingit sa kanyang pakikipag-usap kay Padre Dama na nagsasabi ng, "Normal lang ho, Ginoong Pekto, ang ganitong kaganapan sa lugar na ito. Huwag ho kayong mag-alala, walang makakapagligaw sa amin dito. Ilang ulit na naming naranasan ng ganyan. Kaya hindi na nila kami basta-bastang malilin lang." Matapos nitong makapagsalita, agad nitong inilahad kay Pekto na ang totoong daang dapat nilang tahakin ay ang masisipat nilang kakahuyan na animoy walang lagusan. Ayon sa binatang antingero, na kapag ang direksyong inaakala nilang walang lagusan, yon ang tunay na daan patungo sa pulog. Mababang mahika o panlilinlang lang umano ang nakabalot sa lugar na tanging ang mga tao lamang na walang alam sa mga lihim na karunungan ang maliligaw.
Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng binatang antingero ng kanyang mga nalalaman, bigla namang sumingit sa kanya si Padre Dama na para bang marami din itong alam sa mga nagaganap sa lugar. Kumalma ka lang, Pekto. Hindi kalaban ang mga panliligaw na nararamdaman mo. Sa tamang usal at panalangin, nasisiguro kong mababasag mo ito. Ginawa ang patibong na ito hindi para sa atin bagkus ay para sa mga dyablo at mga taong nagbabalak makialam sa mga lihim na karunungang nakatago rito. Wika ni Padre Dama. Dagdag pa nito na ang panliligaw na nararamdaman niya sa lugar, kagagawa ng mga antingerong nagtapon kay Baal sa ikapitong bundok. May mga matitindi pa umano silang patibong na madaraanan kung kaya't kinakailangan nilang maghanda. Ayon kay Padre Dama, na imbis na mabahala si Pekto, dapat siya ay matuwa sa kadahilanang ang kanyang mga nararamdaman sa lugar na yon, hudyat na malapit na siya sa pinagkulungan ng demonyong kanilang hinahanap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ni Padre Dama na upang magawa ang ganoong uri ng mahika, kinakailangang magsakripisyo ng buhay ang may alam sa karunungang yon. Hindi kasi kakayanin ng mga usalang makagawa ng ganoong patibong, lalo pat buong bundok ang kanyang nilagyan noong mga oras na yon. Para magawa ang imposible, kinakailangan ding mag-alay ng isang imposibleng bagay. Maaaring kaluluwa ng tao o ibang bagay na kahalintulad ng halaga nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang gitna ng bundok, kung saan tanaw na tanaw nila mula roon ang kanilang daang tinahak. Ilang araw na ang nakakalipas. Habang pinagmamasdan ito ni Pekto, doon niya napagtanto na napakalayo na pala ng kanyang narating, mapuntahan lamang ang kanilang pakay sa bundok ng Pulog. Sa puntong yon, hindi niya maiwasang mapaisip ng malalim. Bilang paggunita, marating lamang ang lugar na kasalukuyan nilang kinaroroonan. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila Pekto ang kabilang dako ng bundok, kung saan doon nila nasilayan ang napakatarik na kabundukan ng Pulog. Bagaman isang ordinaryong bundok lamang ang lugar na yon, natatangi naman roon ang paningin nila Pekto kapag ginagamit nila ang kanilang ikatlong mata sa pagmamasid. Ayon kay Pekto, kabaliktaran ng bundok ang kanilang nasisilayan kapag ginagamit nila ang kanilang ikatlong paningin. Kung sa mga mata ng tao ay kagubatan ang lugar na yon, ang paningin naman nila roon ay isang purong batong bundok na merong butas sa pinakatuktok. Umaalingasaw din mula sa bundok na yon ang salot na kumakalat sa paligid, tanda na merong kakaibang nilalang ang nananahan sa lugar. Sa paglalim ng gabi, nagpasya sila Padre Damang manatili sa paanan ng bundok upang maiwasan ang anumang engkwentro laban sa mga matataas na uri ng engkanto. Iniiwasan din nila noong makasalubong ang pangkat ng mga aswang sa kadahilanang magiging mahirap para sa kanila ang sitwasyong yon, lalo pat naroon na sila sa teritoryo ni Baal. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, iniutos sa kanila ni Padre Dama na huwag silang gagawa ng siga kahit napakaginaw ng gabi. Iwasan din nilang magsindi ng kahit na anong uri ng sulo, gawa ng madaliyong matutunugan ng mga tagapagmasid ng mga aswang. Dagdag pa ni Padre Dama, habang hindi pa sumasapit ang umaga, kinakailangan nilang ikubli ng husto ang kanilang mga karga nang sa gayoy walang makaramdam sa kanila. Nang marinig nila Pekto ang sinabi ng pare, agad naman silang nag-usal ng mga pangkubli. Gumawa din sila ng harang sa buong paligid nang sa gayoy masiguro ang kanilang kaligtasan habang nasa kalagitnaan sila ng paghahari ng kadiliman. Dahil sa hindi sila maaaring gumawa ng kahit na anong uri ng apoy, kung kaya't tiniis nilang kumain ng mga hilaw na karning baka. Upang hindi masyadong mandiri sila Pekto, ikinudkud nila yon sa punong katabi nila para naman kahit papaano'y matuyo ang mga naiiwan doong dugo.
Habang nag-aalangan noon si Pektong lantaka ng karne, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya si Padre Damang sarap na sarap sa paglantak nito sa mga pagkaing hindi naluto. Dala ng kuryosidad noon ni Pekto, agad naman niyang nilapitan si Padre Dama habang nagsasabi ng, "Padre, masarap po ba ang hindi luto? Sa estado niyo po kasi, parang sanay na sanay po kayong kumain ng hilaw na karne." Oo naman, Pekto. Sanay na ako rito. Magmula noong bata ako, sinanay na ako ng aking amang kumain ng kung ano-ano. Ayon sa kanya, lahat ng pagkain ay pwedeng ipasok sa sikmura basta hindi ito nakakasira. Kainin mo na yan, Pekto. Isipin mo luto. At masarap na pagkain ang nasa harapan mo. Sagot naman sa kanya ni Padre Dama. Matapos nilang mag-usap, wala nang nagawa si Pekto kundi kainin ang karneng kanyang hawak-hawak. Pagtikim niya sa karneng yon, agad naman niya itong napansing napakalambot at animoy natutunaw sa kanyang bibig. Dahil sa kakaibang lasa ng karne, kung kaya tuluyan na itong nagustuhan ng sikmura ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi niya napansin na naubos na pala niya ang karneng kanyang hawak-hawak. Sa paglalim ng gabi, patuloy pa ring nagmamasid sila Pekto sa buong paligid. Halos silang 4 na noon ang nagbantay, masiguro lamang na walang nilalang ang pakubling nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Bagaman nasa lantarang lugar noon ang kanilang pangkat, kampante naman kahit papaano si Pekto, gawa ng tiwala siya sa sabulag ni Padre Dama na iniikot sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa bundok ng Pulog nang makasilay sila ng isang dambuhalang pakpak na lumitaw sa kalangitan. Wala silang naaaninag na katawan ng nilalang at tanging pakpak lamang ang kanilang nasisilayan sa ere. Nang makarating na ang nilalang na yon sa pinakatuktok ng Pulog, mabilis naman yung bumulusok at kasabay nito ang pagsiungawan ng iilang mga asong gala na nasa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nakasilay sila Pekto ng isang usang nananakbo sa paanan ng bundok na yon. Madali nilang nasilayan ang nilalang sa kadahilan ng nagliliwanag ang napakalapad nitong mga sungay sa gitna ng gabi. Habang pinagmamasdan nila ang usa, inilahad sa kanila ni Padre Dama na ang engkantong kanilang nakikita ay ang gabay ng kagubatan. Madalas siyang nakikita sa malulusog na gubat na siyang nagbibigay ng mga binhi ng mga punong tumutubo sa paligid. Dagdag pa ni Padre Dama na kahit hayop na engkanto ang nilalang na yon, napakalaki ng tulong nito sa kalikasan. Nang makarating ang usa sa pinakadulong parte ng paanan, bigla namang nasipat ni Pektong hinarang ito ng isang higanting merong hawak-hawak na malaking patpat. Pag-amba ng usang tatakbo yon pabalik, bigla naman itong hinawakan ng higante sa leeg, sabay palo ng hawak-hawak nitong patpat sa ulo ng walang kalaban-labang hayop. Matapos yung gawin ng nilalang, agad naman itong kinaladkad ang usa patungo sa likurang bahagi ng bundok. Sa pagkawala nito sa paningin nila Pekto, muli nilang nasilayan ang paglipad ng malalapad na pakpak sa kalangitan, bitbit ang walang buhay na katawan ng usa. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila nasipat ang napakaraming aswang na nagsisiliparan sa buong paligid. May mga kasama itong kakaibang mga nilalang na unang beses pa lamang nasilayan nila Pekto. Paglalarawan ni Pekto sa mga nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa isang dambuhalang bangaw, subalit napakarami ng mga galamay nito sa buo nitong katawan. Meron din itong malalapad na mga pakpak na halos simbilis ng hangin kung kumumpas.
Sa pagdating ng mga nilalang na yon sa bundok na kanilang pinagkukublian, halos labis-labis ang kanilang pagkabahala sa kadahilan ng kitang-kita nila ang pagsibukasan ng mga mapupulang mata na naroon sa mga galamay ng bangaw. Patuloy itong umiikot sa buong paligid na parabang naghahanap ng mga nilalang na hindi nila pinahihintulutan sa lugar. Sa pagdaan ng nilalang na yon sa kanilang harapan, tanging paghinga na lamang ng malalim ang nagawa nila Pekto nang masipat nilang nakalampas na ang mga ito. Bagaman napakatindi ng paningin ng bangaw na yon, hindi pa rin ito umubra sa sabulag na ginawa ni Padre Dama. Hangang-hanga po talaga ako sa inyo, Padre. Kung sabulag ang pag-uusapan, sigurado akong walang makakatalo sa inyo. Wika ni Pekto paglagpas sa kanila ng mga nilalang. Walang imposible sa krus na iginawad sa akin ng Panginoon. Konting dasal at pananalig, tapos halo ng lihim na karunungan, paniguradong magagawa natin ang lahat, kahit ang mga bagay na inakala nating sa panaginip lamang magaganap. Sagot naman ni Padre Dama. Matapos nilang mag-usap, muli nilang pinagmasdan ang bundok ng Pulog kung saan doon nila nasilayan ang mga kakaibang nilalang na nagsisiliparan. Sa sobrang dami nito ay halos mapuno na ang kalangitan ng bundok, maging ang bawat sanga ng puno na naroon. Dahil sa wala namang magagawa doon sila Pekto, kung kaya't ninais nilang libangin na lamang ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga nilalang. Si Padre Dama naman noon ay nagpasya ng matulog at ipinaubaya na sa kanilang tatlo ang pagbabantay. Hindi naman noon nagreklamo sila Pekto, gawa ng kahit papaano'y alam na nila ang iilang mga limitasyon ng mga taong nasa hustong katandaan. Sa pagsapit ng umaga, dahan-dahan naman silang bumaba sa paanan ng bundok upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Pagdating nila noon sa harapan ng bundok ng Pulog, bahagya muna silang tumigil upang magbigay pasasalamat sa dalawang binatang sumama sa kanila galing sa sityo. Iho, maraming salamat sa naging tulong ninyo sa amin. Kagaya ng inuutos ng inyong pinuno, hanggang paanan lang kayo ng bundok. Umuwi na kayo't naway mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay. Ibalita nyo din sa kanila na nakarating kami dito ng ligtas para naman hindi sila mag-alala. Wika ni Padre Dama sa dalawang binata. Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagtinginan sa bawat isa na para bang merong gustong sabihin sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, naglakas loob naman ang pinakamatanda sa dalawa upang sagutin ang inilahad ni Padre Dama. Ginoong Dama, pasensya na ho kayo pero tumututol po kaming dalawa sa inyong nais mangyari. Ayaw naming umuwi sapagkat nais naming makita ang magiging wakas ng digmaan. Kahit alam naming isasakripisyo namin ang aming mga buhay para sa pangyayaring ito, nakahanda ho kami. Sagot naman ng pinakabinatang antingero. Dahil sa sinabi nito, bigla namang natigilan sila Padre Dama sa kadahilan ng hindi nila inaasahan na yon ang magiging kasagutan ng dalawa. Kahit alam nilang hindi maaari ang nais ng dalawa, wala na silang nagawa dahil patuloy pa rin yung nagpupumilit sa gusto nilang mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpasya na noon sila Pekto na isama na lamang ang dalawang binatang antingero patungo sa tuktok ng bundok. Kahit papaano'y kailangan pa din nila ang lakas ng mga ito, lalo na sa mga sitwasyong hindi nila inaasahan. Habang papalapit na sila noon sa bundok, panay naman ang pagtaas nila Pekto ng bakod at puder sa kanilang buong katawan. Nagpakalat na din sila ng mga buhay na salita sa buong paligid nang sa gayoy maitaboy ang mga mahihinang engkantong naninirahan doon. Sa pag-apak nila sa pinakapaanan ng bundok, bigla namang napasigaw ng napakalakas si Pekto habang mahigpit na nakakapit sa agimat ng 7 mata ng Diyos. Pagsilay ni Padre Damang nangingisay na ito,
Dali-dali naman niya itong hinugot papalabas ng paana ng bundok sa pag-asang yun lamang ang tanging lunas para sa nararamdaman niyang kakaiba sa kanyang katawan. Matapos itong gawin ni Padre Dama, agad namang nawala ang kakaibang karamdaman ni Pekto. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman niyang inilahad sa kanyang maestro ang tungkol sa animoy pagkahawak ng isang nilalang sa kanyang puso. Napakahigpit umano ng pagkakahawak nito na kung nagkataong nahuli ng ilang segundo si Padre Dama, maaaring ikamatay na yon ni Pekto. Nang marinig ng pari ang kanyang sinabi, mahinahon nitong tinanong si Pekto kung sinunod niya ba sa araw na yon ang pag-aalay ng dasal sa agimat. Yun lang kasi ang nakikitang dahilan ni Padre Dama kung bakit nangibabaw sa kanyang katawan ang masamang espiritong nakakulong sa agimat. Pasensya na po, Padre. Nakalimutan ko po kanina. Marami po kasi tayong ginawa eh. Hindi ko na talaga maalala. Mahinahong sagot naman ni Pekto. Nang marinig ito ni Padre Dama, pansamantala muna silang humanap ng lugar upang maisagawa ni Pekto ang kanyang panalangin. Hindi naman sila gaanong nagmamadali noon sa kadahilan ng napakataas pa ng araw noong mismong oras na yon. Bago sumapit ang tanghali, natapos na nga ni Pekto ang pag-aalay ng dasal sa agimat. Sinigurado niya noong busog na busog ito hanggang gabi upang maiwasan ang pagpasok ng demonyong nanananahan sa agimat sa kanyang katawan. Sa muli nilang pagdating sa harapan ng paana ng bulog, inilahad sa kanya ni Padre Dama na kapag nakapasok na sila sa lugar, wala na siyang magagawa para mailigtas si Pekto kung sakali mang pumalya ang bisa ng kanyang dasal. Pekto, itatak mo ito ng maigi sa iyong isip. Alalahanin mo, hindi sa bunganga ng gagaling ang dasal. Ngayon pa lang habang hindi pa tayo nakakalayo, tatanungin na kita, ang dasal ba na iyong ginawa ay mapagkakatiwalaan ng iyong kaluluwa? Pag-isipan mo ito ng mabuti, Pekto, sapagkat ito ang magdidikta ng buhay mo. Seryosong tanong ni Padre Dama sa kanyang disipulo. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, taus-puso naman niyang pinag-isipan ang tanong ni Padre Dama. Alam niya sa kanyang sarili na hindi siya maaaring sumagot ng basta-basta sa kadahilan ng buhay niya roon ang nakataya. Habang pinag-iisipan yun ni Pekto, naging abala naman noon si Padre Dama sa paghahasa ng mga punyal at iilang sundang. Isinaayos na din nila noon ang kanilang mga latigo na maaaring magamit sa digmaan. Makalipas ang 1 oras, natapos na nga sa pag-iisip si Pekto. Pagtitig niya noon kay Padre Dama, natagalan naman siyang sumagot sa naging tanong nito, gawa ng kitang-kita niya noon ang pagiging abala ng matanda kasama ang 2 binatang antingero. Nang masipat ni Padre Damang tahimik nang nakatayo si Pekto sa harapan nila, marahan naman siya noong tumayo upang kausapin yon ng masinsinan. Tumigil din ang 2 sa kanilang ginagawa nang sa gayoy marinig nila ang magiging kasagutan ni Pekto. Alam kasi noon ng 2 binatang antingero na ang magiging kasagutan noon ni Pekto ang magpapasya ng kanilang tadhana sa bundok. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natahimik silang 3 nang mag-umpisa ng magwika si Pekto ng, "Pasensya na, Padre, kung natagalan ako. Sinunod ko ang inuutos mo. Pinag-isipan ko ito ng mabuti. Tinanong ko rin ang aking gabay kung tunay nga ba ang nakuha kong kasagutan sa iyong katanungan. Padre, handang-handa na po ako na pumasok sa bundok ng pulog. Ipinapangako ko sa inyo, walang sino mang demonyo ang magkakaroon ng lakas para wasakin ang aking kaluluwa't kalooban. Makakaasa kayong hindi ako magiging pabigat sapagkat sigurado ako na ako na ang may kontrol sa aking tinataglay na agimat." Okay, grabe, sobrang angas ng last line ni Pekto, no? Talagang sigurado siya para sa sarili niya.
Yung 36 siguro medyo malilate tayo ng lapag pero paano ba? Madaling araw siguro, sana malapag natin yun. Tapos yung 37 tsaka finale, matik bukas yun. Pasensya na, medyo nagkaroon tayo ng delay. Sana maintindihan nyo. Yun lang. Salamat.